Hello guys, nasa General Santos City po ako. Bababa po ako galing bundok kasi taga bundok po ang kids. Ito po yung city namin. Ito po ang Jackson. Ito po ako sa SMA Bangko ng Hard po. Ayan o. Ayan o. Asa mo siya? Kami diri sa Sa kasulod. basement guys, sa mall. Ang mall nga ginakumprahan namo para sa mga paninda. Sa basement may nag-agi kay sa taas man good, pila-pila dugay kaayo taas kay pila. Wala to na to eh. Daming tao sa groceryhan, paano ba yun? Ang sakit guys. Ang sa guys kay para dili mapas mo pagsulod sa groceryhan kay ugma ni kagawas ani sa halagag tao tayo guys. Sa kainan daming tao halos puno-puno yung kainan halos wala nang misa. Ako nag-video sa loob ng groceryhan guys, baka bawal pagalitan ako. Sunod akong grocery, pangawad kong video. Iyan ang gitawan niya ni kagawas guys. Gutom kapoy ang tiil sig tindog, bugat ang postcard, pila postcard gayuron ay laban mga tiguang.